Yan. Iyon o. Uy, talaga Iyon, ano? o. Nakipagpigaan o. Ay. Tulis lang yata. Okay yun. Magandang araw mga kagamba. Dumayo kami dito kila Sir Joseph. Kasama ko si Happy Man. Inangkas ko sa motor. Naputikan yung paa niya, nagsisi. Na-flat daw yung motor ni Tatay Oo. Mendo. Ang hirap sa iangkas, malikot. Parang gagamba. Parang chicks pag inaangkas mo, nakikiliti. Okay tayo dyan. Oo. Ayan, Pero busog na busog ka. hindi naman masyado. Busog na busog ka. Konti na kain. Kumain ka ba? Oo, dahil kung nakain kaya. Ayan, may collab kami ni Sir Joseph. Pinadayo niya kami rito sa opisina, yung gandang opisina. Buong Ayan. office niya. Oo. Buong building. Ganun. So ayan, paglalabanan natin mga kagamba. Huwag niyo papansinin na si Happy Man din sa gilid. Ayan. Ilagay mo na sir. Ayan, ay pakita mo sa kanila yung gamba mo. Naku, magkamuka. Ang kamukha. Oo, may isa pa naman kahit di kay Master, sasabihin niya kanya. Ay, ganun ba yun? Tayo dito. Hindi ba, pares naman galing sa akin yan? Mamula-mula lang ngayon. Medyo mapula. Sa Joseph, oo. Ayan mga kagamba, tingnan niyo mabuti laban. Oo. Pagkatapos yun, magiging puti na yung kay Master Mento kasi bibilutan na. Galing rin naman kaya na yan kay Tatay. Ayan na. Tingnan natin. Mas maganda kung mabibilutan yung isa sa nila. Ayun, magandang laban. Pareho Tigaan. nagkagatan. Tigaan. Uy, Uy, para bitaw yung pula. Parehas na natulala. Naramdaman ko, namamasa-masa. Wala, nabasa yung pula. Asan pa yung akin? Mas gigil ka pa sa Yun gagamba, ang Master sa'yo Mento. yan, Tatay. Sa'yo yung panalo. Nahulog yun. Nahulog Oo, yun. mas puti. Ayun, Uy, nabintot pa niya. kinagat pa sa ano, parang yung gagamba ko. Ayan o. Wala na. Nabawi yan. No? Wala na. Gusto pa tumakbo, wala na. Wala na, patay na. Galing. Bibilutan na. Pero Galing. parang sa yan, sir, di ba? Hindi. Kay akin yung talo. Hindi natin alam gagamba natin. Panalo kay Tatay Mendo. Oo, panalo si Master Mendo, mga kagamba. Oo. Oo, sa akin nga yun. Sa'yo yan, may marking sa likod. Galing. Ayun, Galing ng pagka... Oo, mas Ano? Nakachamba na naman po yung gagamba ko ni Master Mendo. Basta galing kay Master Pagatan Mendo. sila. Nang bibilot. Oo, totoo yan. Kasi gagamba ko puro sa'yo eh. Galing. Kaya nabilutan. Next game. Next game, Ayan. next game. Ayan. Ayan, Susunod second fight, na second fight. laban. Tayo, anong meron ka dyan? Ayan. Okay, isisilin natin to. Buhayin mo kaya ito. Happy Man. Ito? Balatan mo, baka sakaling Ay, hindi, mata- masinlocks mo pa yan. Ayun, bahagang ba ito? Pito ang paan nito. Kulang sa kabilang isa. Kulang, yan ah. Ayan, Ano? sige, paglalabanin na natin. Mga trip buti hindi na galing. Pula sa akin, pula. Agad-agad yung kay Tatay Mendo, oh. Tapang. Nakarindi siya eh. Marap ka. Natakot na yata yung pula ko. Oo. Nagkagirian. Yan. Uy! Yari ka na naman! Nakagat na naman sa katawan. Yun o, sumasabog yung kay sir. Bumitaw. Bumitaw yung nakagat sa yun, oh. katawan. Ayan, bumalik. Wala. Huli to. Nakagat Uy! Yari ka na naman! sa katawan yung Wala ba yun, orange? orange. Kulang ng pao sa amin. Alam, may bandera na itong isa. Oo. Oh, Wala. Medyo mo Bumitaw. tinano pa ng ano, no? Kulangan. Yung sa'yo, sir? Oo. Wala nga ba yung orange? Hindi, yung kanya. Ayun, Ang tapang. tatlong pasal. Pero ang tapang, ha? Bulto pa yung sa'yo, sir, no? Tapos yung Oo. kanya kulang, pero Pagkatin mo. siya pa nanalo, no? Oo. Bulig ka kay sir, no? Bulig ng kulay orange. Pipilit, meron na siyang bataan. May Taas bandera, na may to. bandera na. Sa'yo, mahina ba sa'yo, master? Hindi naman. Meron Kaya din, nga sir? natulala siya eh. Tinamaan din talaga. Kaya nga nabitawan niya eh. Ito sumasapot sa kanya kanina, binibinutan niya. Ay nung nakagat niya na matindi yun, bumitaw. Ayun na, mahina na rin siya. Ano?
Yan, umarap ka. Yan. Comatose na eh. Wala, umayaw na rin. Nabakla tumakin, sa'yo, no? Parang dalawang paa na yung hindi gumagana dun sa... dalawang paa na yung nakaangat ah. Na-stroke siya, eh, no? Kailangan na ng saklay yung kaya, sir. Mild stroke. Kailangan na ng saklay yan. Oo, kalahating katawan niya. Hindi na bala. Hindi na. Okay, isa pang harapan. Dalawang paa yung na, ano, Iyan nakagat. mo lang, labat mo lang. Dalawang paa Isa yung pang nakagat. harapan, yan. Mas malakas yung gagamba mo, tatay. Kantay mo ngayon gagambang pula, Master Mendo. Gagambang pula. Kitang-kita nyo na. Yung tapang-tapang pala. Wala na, yan na. Yan. Sasabit Boom. na yan. Wala na. Wala na. Wala na yan. Tago na to, sir. So, Wala na yan. ibig sabihin, dalawang beses ka na nalo, Master? Dalawang beses na tatay Mendo. Wow! Mukhang puro magaling mag-chamba yung gamba mo yun ah. Eh sabi ko si pinainom ko ng tubig na may kulog at kidlat. Ay, kaya naman pala. Pinagsama na kulog tsaka kidlat. Tubig ulan ito na habang kumukulod at kumikidlat, sinahod ko. Ay, kaya naman Yung pinainom pala. ko no? yan. Dito pala to. Sabi ko Okay, kaya siguro hindi na ako mananalo sa mga gagamba ko dahil ganyan hindi, pala pinapainom mo. kung makakakuha ka rin ng may kulod at kidlat. Ah, ganon. Oo, edi mas... Bigyan mo na lang ako ng tubig ulan mo na may kulog at kidlat. Oh, sige. Wala. Ayun, bibigyan ko ng kulod at kidlat. Yan, ilalapanan ko siya. Ayun. Pero shout out po lang, magaganda po yung gagamba ni Sir Joseph. Nakikipagpigaan. Galing kay tatay eh. Nakikipagpigaan. Kasi kaysa yung talsik ng talsik. Parang Tay, maliit na salmon. Ayan, sige sir. Kita ang dami dalang samon mas dami. Ang daming baong salmon dito Kaya ah. pag natalo to, lalabas ito ng samon eh. Ang laki niya na. Malaki ito sir. Oh, ang laki niya. Yung match lang, Master. Ito maliit lang tatay. Maliit nga lang, di ba? Hinihingi. Kaya nga. Kaya malaki. Hindi, nakabuka na yung ngipin niya. Ah, oh. Nakabuka na yung ngipin niya. eh. Pero, ilibat mo sa Hindi, baka mamatay. paiputin ko lang. Buka ko lang. Ang laki kasi. Ay, ang bilis oh. Ang butchog no? Ang bilis. Pero mabilis ang kumilos. Mas malaki yung sir sa'yo. Ayan, pumururot na oh. Tingnan nga natin. Grabe. Chocolate ah! Ah, chocolate na tutulit. Grabe Ang pala bilis, yung- ang bilis lumakan. Oh. Mabilis lumakan. Bilis gumalaw. Maganda yan pagka nangitlog yan, sir. Maganda sa. Ayan, diyan ka muna, diyan ka muna. Huwag ka, baka makita. Ilagay mo kayo muna sa box ko yan. Baka makursunan daw. Pag ganyan ganyan, o, huwag mo muna ilalabas no? Kaya Oo. mo muna mga itlog. Pero mas maganda sir kung mas malaki pa po yung space niya. Pagka ganito po kasi, tas ganun kalaki, baka ano, mabilis mamatay. Oo. Kailangan po yung medyo... Kailangan maluwag-luwag, Opo. no? Pag malalaking sa... May lagayan ako doon. Nililipat niya kasi yan sa may ano. Yung kahon niya na lagayan. Oo. Mabigat lang po kasi. Ayan. Malaki rin yata. Teka, meron pa akong isang malaki. Eh, malaki katawan masyado nito, tay. Oo, Masyado laban na yan. malaki. Hindi, hanap mo ng medyo malaki rin katawan. Yan, para magkaiba. Marami pa napat si Master Mendo, dami yung dalang sa amin, isang box, mga kagamba. Yan. Ayan mga kagamba. Oh. Itim. Kulay brown yung akin. Ayan. Itim. Yung Yan. kay sir, kulay itim. Hindi mo dinala yung ano, yung isang samon na magaling. Andun sa motor eh. Ako, Ah, namatay galing na sa init. Kaya nga, iniisip ko. Namatay na sa init. Magaling pa yun. naman yun. Ang dami na Maganda yan, tay, ah. Tingnan natin, pero tingin ko sa itim ako dito kay Sir Joseph ako. Oh. Type ko tong kay tatay, ah. Pero sa Saka laban na eh, bulsa na natin. Pero sa laban na to, dyan ako sa'yo, Sir Joseph. Sa laban na yan. Kay tatay din yata galing. Yan na, yan na. Yan na. Yan na. Naku, uy! Naku, Oh. Nagkabakla na sila. Oo. Hindi pa ako kasi kumain. Nagkabakla na sila, mga kapiman, mga kagamba. Hindi yata marunong lumaban yung salmon ko na yan. Yan, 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 yan. Huwag mo bibintutin. Ay, natulog. Op, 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 op. Umarap ka. Umarap ka. Oh, sabi ko na nga, Oo sa nga, laban no? na yan eh. Takbo na yung akin. Malaki yata katawan masyado. Sa laban na yan, din ako sa'yo, sir. Malaki masyado yung ano. Malaki yung Eh, katawan sir. masyado. Yan. Talo ka, Master Mendo dyan, malamang. Sana magkagatan para Oo. maganda Oo, laban. pigaan dapat. Turuan mo maglaba. Para pumiga. Puro asing pasing gamit eh. Tulog na tulog yung mga salmon natin, no? Aircon eh. Ah. Pabayaan mo nakatalikod sa'yo, Master. Kay Sir Joseph pa rin, nakatalikod eh. Ayan, nakatalikod ulit yung akin. Yan, umarap ka. Malapit. Patalsikin yung ako. Aba!
Ayan na! Ayun na! Ayun! Sinundan pa. Oo, sinundan. Ayun! Sinundan! Ayun, pinaka- Uy, inawat lang po ni Master Mendo. Inawat niya. Kagagati na sana yung kanya. Wala ka. Inawat. Wala, tatalo na yan. Wala. Wala na. So, maraming laglag na po yung kay Master Mendo. Isa pa lang. Ay, si Master Ayun, nagtigas siya. Yun! Wala na. Lalo ko na. So, dalawang kinagat siya talaga ng gusto. Dalawang laglag na po kay Master Mendo. Mga kagamba. Pinagigilan. Nakatalikod. Yun. Tatlo. So, 100 na bagsak po yan bago po matalo. Lamog na. Ganda pa naman ang kulay niyan. Oo. Irersama mo yan. Hindi, sir. nakikipagpingaan siya. Hindi, ano yan, ano pa yan? Lalaki pa yan, ha? Oo, pa. lalaban pa yan. Pero lamog na sa'yo, Master. Nanghina na. Napuruhan na. Napuruhan siya eh. Kapagat. Oo, Nakagat. Wala na. Oo. Wala na, puruan siya. Wala na siya. Sabi ko sa'yo, sir, dyan ako sa'yo eh. Mm. Pag naglabas ulit ng isa yan, kaya pa lang sa'yo, sir. Walang tama yung sa'yo eh. May isa pa akong ganito, Tay. Brown. Sige, last na lang. Oo, last natin. Last. Wala na, pinapuruan yung kay Master Mendo eh. Oo? Oo. Tago na natin. Ayaw na niya. Oh, Wala na. mahina na. Magagalit sa YouTube sa ganyan. Parang silang bundat. Ayun nga. Oo. Malaki sa'yo, Master. Malaki nga yan. Mas malaki to. Hindi. Tingnan nga. Oo nga. Parehas. Mas jumbo lang sa'yo, Master. Mas malaki tiyan nung akin. Oo, mas malaki yan lang sa'yo. Ayan. Pero laban na yan, mahina na. Laban na. Pwede na to. Oo. Sige na, salang na natin mga kagamba. Isang brown, saka isang itim. Diyan ulit ako kay Sir Joseph. Medyo itim na medyo brown. Sa laban na to dito kay Sir Joseph ha. Diyan ka sa kaliwa, sa kanan. Oo. Ay, umiipot pa. Ay, umiipot din. Sabayin ko sila. Aba. Ang laki nung kay tatay! Ay, yun. nahuli. Tigan. Oh, panalo na naman ako. Hindi, mali lang pwesto. Panalo na naman ako, mga kagamba. Tatay, huwag mo sa salamin ni Bagsak. Ayun, Ayun! tigan. Tigan Uy, na. uy. Oh. Lumaban Oh. kay tatay. Oh. Ang bigat kasi. Oh, tigan. Tiga, uy, bagsak na naman yun sa kanya. Dalawang bagsak na yung kay Master Ang Mendo. tapang, ang ganda ng laban ng Samon, no? Mga heavyweight, parang boxing na. Mike Tyson, eh. Oo! Talaga, nahuli. Tatlong bagsak na. Panalo naman ako, mga kagamba. Nakatisan din yung Wala saan ninabot. Ayun, oh, yun. Wala na. Tigan, oh. Huli. Tigan. Sinakmal na. Tigaan sila. Sinakmal na yung Ayan, oh. yung sama ni Master Ito, Mendo. magaling Wala. sumakmal, no? Magaling sumakmal to. Ang galing umanggulo, no? Oo. Ang bilis niya, Mga kagamba, oh. madiskarte. Oo. Parang si Master Mendo, Tiga madiskarte sa talaga, buhay. tiga talaga ginawa niya. Oh. Wala na, Hindi inuubos na na yung binom niya doon. Ayan, pag nabitawan niya, ako bakit yung akin? Wala na. Tepok na sa'yo, Master. Wala na. Wala, may Napakaina katis din na. sa akin. Wala, natulala din siya. Oh. May katis din. sa Oo, akin. oo. Hindi. Wala yan, sir. Walang katis yan. Eh, no? Ay, yun na naman, yun na Talagang naman. gigil, no? Gigil na gigil. Gigil talaga siya. Gigil na gigil. Si Master Mendo, dito niya talaga yung ano eh. Sa may... Sa salamin niya. Sa sulit niya binabagsak eh. Hindi ba kita to? Isamon niya rin yung binabagsak niya sa salamin. Sa amin binabagsak niya. Hindi ba kita doon sa kamay? Ayan na. Hindi So, masyadong kita. Kitang-kita niyo po, nakailang Kinakagat yata yung bagsak stick. na po. Oo, kinakagat yung stick ko, galit ni na Master galit. Mendo. Oo, naramdaman ko, lumalagotok yung stick. Wala na, puro katis na po yung kay Oo. Master Mendo. Umipot pa ulit. Wala Oh, na. hindi na makaipot, wala nang pirsa. Laglag Ay, ulit. yun, tigaan na naman. Uy, patay tayo, Huli piniga niya. na naman oh. Grabe Huli niya. talaga. Nahuli sa Wala na. Malupit talaga Ang pumiga. galing kumagat, no? Oo, magaling sumakmal to. Parang yung brown ko to. Oh. Oo. Pero, ano to? Oo. Dito sa ano? Oo. Mabagal Ah, naman. wala. Uy, wala. Binaliktad niya. Uy. Oh. Binaliktad niya, tirayan niya sa So, pit. marami na pong ano, bagsak Ayan, na wala na. naman. Talo na yung gagamba ko. Galing na samon ni Sir. Shoutout po pala sa samon po ni Sir Joseph. Paborito yan ng anak ko eh. Galing, Sabi no? na yan. Galing, no? Malakas, sumakmal to. Pinangalanan niya pa yan eh, pumpkin. Oh. Paborito yan ng anak ko. Magaling sumakmal. Pero Sir, pag kanilaban mo yun sa, ilaban mo kaya yun sa isa mo. Yung, ano, tinalo yung samon. Andun ko yung isang motor. Ilalaban Wala mo ako. kaya, Sir? Hindi, kunin ko muna sa motor saglit, baka patay na. Oo, ilabas mo tayo. Oh. So, kunin lang po ni Master Mendo yung magaling niyang samon. Oh, Nandun sa ano. pus muna natin, pus muna natin. Dinali yung samon ko na, Sir. Oo. Pinatay niya. Lakas. Yun, pinatay niya. Yung sa'yo, Sir. Ito mga kagamba, kinuha ko yung tumalo sa ano, sa kagambang kuryente.
Ilalaban natin ito kay sir. Laking Ayan, salmon. ano lang ito, parang large lang siya. Hindi siya ganun kalakihan. Ayan. Tay, ito, stick mo. Ito, ilalaban natin. Ang laki ng paa. Yun lang, medyo makapal talaga ang paa Makapal nito. talaga pa, ano? Opo. Grabe yung salmon Ayan. na. Yan. Haharap na siya mga kagamba. Magandang Lapit laban natin to. konti, lapit natin Magandang konti. laban ito, mga kagama. Yan. Mga... Yan. Iyon o! Uy, talaga Iyon, ano? Nakipagpiga ano? Ayun o! Sinaputan ganyan yung sa malaki. kagaling. Ganyan sa kagaling o. Sinaputan Tignan yung nyo. malaki, nakagat yung malaki. Uy! Patas wala. lang. Patas Ganyan pero, siya. ang bilis niya sir, no? Ang bilis, nakagat yung Oo. malaki. Yan. Iyon o! Uy, talaga ano? Nakipagpiga ano? Ayun o! Sinaputan yung ganyan sa malaki. kagaling. Ganyan sa kagaling o. Nakagat yung Saka malaki. style niya, tinutulak niya habang sinasaputan. Oo. Pagka hindi niya kaya. Galing, galing. Ayan o. Pero, Ayan o. Wala na. Pinitik na wala niya. na, sinunog na. Pinitik Laki ng ang kapal ng kamay niyan, tay. Oo, makapal talaga. Pero, Ibang klase. Ibang klase lumaban siya. Ayan o. yan, kagad mo na sa puwet. Ah, hindi kinagawa. Ay, ganun ang style Ay, talaga grabe! niya. Ganun ang style niya no. Nakatalikod na yan kay Oo. Master Mendoz. Eh, nakagat yung paa niya. Wala. Sinusubukan Tinutulak sinusubukan talaga niyang niya. mabot. Hindi, alam niya itulak o. Tingnan mo. Galing, tay. Itutulak niya o. Oh, ayan o. Itutulak Ayun, na kumagat niya. din ang paa. Oh, wala. Itutulak nga niya eh. Oh. Ayan o. Ang tapang Oo. din ng Oo. ano, ng Matapang din sawa. si Sir. Oh, pero matinik ito. Iikutan talaga niya. Oh. Ayan o, tingnan mo, iikutan na naman niya. Oh. Ano? Matinik talaga siya. Oh. Wala na, Oo. bumitaw na. Galing. Hindi, di ba? Ang galing ng sawa. Diyan yan. Tsaka ang laki, tay. Dinali niya rin yung akin. Kaya lang, hindi ganyan yung laban na sa amin. Talagang pigaan Oo, talaga. pigaan hanggang sa baba. Pigaan talaga Pero sa kaya amin. pag gustong kumagat, tinutulak niya. Oh, magaling siya, di ba? Ang galing. Oh. Kinagat niyo sa'yo, Master, sa ano, paa. Ayun. Pero tinutulak Hindi, sinubukan niya Eh, magatan eh. kanina eh, kaso... Ayan o. Pero sir, kumakagat sa paa sa'yo, tiyan mo. Masama yung Tiyan mo, condition niya. Nakakagat din. Pero Kinakagat yung paa niya, yung sa kanya, Tinutulak ano? niya, oh. Tiyan mo. Ang galing, ang galing. wala, niya. hindi nakagat yan. Wala, hindi. Hindi nakagat. Patay. Ano lang, itinusok niya para hindi makalapit. Ang galing yung salmon mo na yun, Oo. tay. Ayan o. Kasya sa box. Yan, hindi pa na niya sasaputan yan. Pag alam na niya na May, wala na. wala na, tsaka niya ibibilutan yan. Galing yan salmon. Kasang-kasya yan dito. Oo, pwede. Ayan o. Malit na bagay yan kay Master Mendoz, sir. Tapang nga, oh. Malupit yan. Isipin mo, gagambang kuryente, parang langaw na lang siya doon sa Oo, ibabaw. grabe, mahirap makahanap. Buhay pa yung gagamba ko. Kumakagat po. Buhay pa yan, pero tingnan mo yung style niya yan. Sayang, tapang din ng salmon na yun. Oo. Pero yung samon po ni Sir Joseph, nanalo na rin po sa samon Oo, po. tinalo niya yung isang salmon ko. Yung isa samon ni Master Mendoz. Ay, nilabas ko na yung pang main event ko, yung lumalaban sa kuryente. Pero At naman- tingnan mo, pagkakagatin, tutulak niya, di ba? Oo. Magaling siya eh. Magaling siya sumalag eh. Pero buhay pa yung salmon ko. Oo. Ayan o, ayan o. Buhay pa siguro, mabubuhay pa yan ano. Wala na. Ano yun. Kaya lang, matindi na yung binom na inilagay niya dyan. Oo. Tsaka, Oo. ang galing ng pwesto ng kagat niya eh. Oo, ganyan siya Safe katindi. talaga. Ayan, oh. Alam mo, kumakagat yung salmon. Oo, ayun, makakagat na rin siya sa pito. Opo, mabibintot na rin siya. Oh. Kung No? nagkagatan yan sa puwet, ano pa, Talo. iindahin niya rin yan. Oo. Ayan, no? Opo, malapit na siya. Wala, tutulak talaga niya. Magaling. Ayan, tinulak na naman yan. Daliri niya. Tagal mamatay nung salmon ko. Oo, matibay Malakas din din. ang resistensya eh. Hindi, at saka kunti na lang binom nitong akin. Dahil naibuga-bugan na niyan mga nakarang araw. Eh. Nakakagat sa paa. Oo. Kita mo, natalsikan pa nga ako sa nguso. Muntik din na mahilo. Kasi yung laban ng samon namin sir, talagang sakmalan talaga. Oo, matindi. Talsik-talsik yung mga... Matindi rin yung naging laban namin. Oo. Ganyan din ginawa sa gagamba niya. Tapos ganyan din ginawa niya doon sa isang ganyan din kalaki na Excel. Eh, sakmalan sa atin, hindi naman ganyan eh. Ay, ganun. Hindi naman na... Ay, di ba? Sakmalan Akala na. ko- Maganda sana yun, o sakmalan. no? Akala ko nabintot. Para ano? Hindi. Alam mo, Kaya bumitaw na. mahirap sakmalin Mahina yan. na siya. Walang kagat sa pwede sa akin, sakmalan lang talaga. mahirap mahuli yung ganyan, laki ng paa eh. Oh. Oo. Madiskarte yung samon ni Oo. Master. Ang galing. Parang si Master Mendoz lang, madiskarte sa buhay. Tignan mo. Ang galing, magaling. Ang ganda ng kulay. Kita mo may guhit siya sa likod. Oh. Oo. Parang ano? Hindi sarinto yan. Parang espada. Anong tawag yan? Espada. Anong sarinto? Hindi sarinto. Hindi, yan ang rare Yan, ng salmon eh. Ayan, oh. What? XL ko din na salmon. Ganyan. Natulala na. Bandang huli. Kasya yan sa lagay ni Sir Joseph, Master. Oo, kasyang-kasya yan dito.
Kunin ko na yung gagamba ko. Kunin ko na yung gagamba ko. Papalaga na natin kay Sir Joseph itong gagamba na to. Oo. Kunin ko na yung gagamba ko. Hindi naman Tama yung kay si Tatay si Benjo. ano eh, si Sir Joseph eh. Yan. Hindi natin Okay. mapaindihan yan si Sir. Oo. Ayan. Pero ang galing eh, no? Ipapaubaya ko na sa kanya itong magaling na sabon na to. Dahil sa Grabe. mga susunod na araw, mayroon pang kapatid yan parating. Oo. Ay, dami. Grabe, napakabait talaga ni Master Iba Mendo. talaga, Grabe. iba May talaga. parating pang kapatid So, yan. bigyan lang natin Lalo ng info dito sa group ni Master Mendo. Ano yan naka pang 4 wins na po ito. Tinalo yung gagamba ko, tinalo yung gagambang hari, tinalo niya yung mas malaki pa rito na samon. Kinagat niya sa likod. 4 wins ang bilang mo. Hindi, 20 wins kasi yung laki nung gagambang kuryente, 10 beses. Okay. Wala lang, hindi mo naman nanalo si Happy Man sa atin. Wala. Okay, ano. Yung kay Happy Man na nanggigigil nung hinamon niya sa YouTube. Ikaw ang nagamon sa akin. Hinamon niya kasi ako yung ano ko. Narinig niya na hinamon, Sabi di ko, nagigil. para kay Happy Man to, ilalaban ko kay Happy Man to. Sabi ko, Wala narinig daw nung gagamba niya, nanggigil. Ayun, Wala hindi pa- pa siya nakauwi, wala pang tulog, pumunta sa bahay. Hinamon mo kasi ako eh. Namatay yung ano niya. Ay, mukhang nangitlog Samon na to, niya. no? Oo. Namatay yung samon niya. Dinali yung sa amin. Ayan. Ang laki. So ayun mga kagamba, ipapabayan natin to kay Sir Joseph. Ayan, iiwanan natin sa kanya. Alagaan mo siya. Palakpakan, yay! Ayan, palakpakan sila. Nabigyan na ng statement to. Nabigyan Ayan, ng Tatay Mendo. Pero ang ganda ng Yan ang record ng pinakamalupit. gagamba niya. Yan ang malupit, may record pa. Iyan yung ang gagamba. tumalo sa gagambang kuryente. Grabe po yung ano, yung sabon ni Master Galing, Mendo. galing mo. Oh, pumapalag pa eh. Kumalag yung isa. Pero matindi talagang kumagat ito. Talagang malupit Butas ito eh, no? lumaban. Malupit ito lumaban talaga. Pero gagaling pa yung isang salmon na Eh yun. kung, at saka isa pa ito, tinalo pa si Happy Man ito. Butas, no? Tinalo pa si Happy Man ito. Yung daliri ni Happy Man, 2 beses kinagat. Buhay pa tayo. Mabubuhay yan. Ay, alagaan mo lang kasi. Ang lakas ng resistensya ng pag, sensor, no? pag yan nabuhay Oo, yan, pag nabuhay yan, magiging Gagaling manhid na na ako siya. yan. Hindi, kasi magiging manhid siya kasi nabinom na siya. Painumin mo ng tubig, sir. Yan. Iyan mo sa tubig. Maya. Sa Yan, tubig. buhay yan. Pero Gagaling tingnan mo, yan. butas yung puto. Oo, gagaling yan. Grabe yung sip-sip, no? Oo. Kita mo, parang walang nangyari. Yan, parang walang nangyari. Ang tapang ng salmon na to, ha? Matapang yan, ba? Hindi mo makipagpigaan ba naman eh. Ayan. Pero, ano, di ba, ang tagal nang naka-stay sa bunganga nito, Oo. pero buhay pa. Oo. Hindi, butas na butas yun. Kaya nga. Pero konti na lang kasi binom nito dahil inibinugan na niya doon sa gagamba mo. Kaya namatay yung gagamba mo eh. Ano pa, ulit-ulit tayo? Hindi naman. Sinasabi ko lang. Kanina ko pa kasi nasabi na Ayan. ang gagamba ko Ayan. ngayon. Sige, tama na. Thank you. Ay, Naka-arbor tayo kay Tatay Nalulungkot Mendo. si Happy Man. May record. Tama lang binigay ni Master Mendo para hindi na talunin yung mga samon ko. Ganun lang yun. Baka hindi na pumunta sa bahay si Happy Man eh. Oh, hindi naman nanalo samon ko sa kanya eh. Sabi, ay, iba ito. Sabihin ko lang, iba ito. Tapos biglang ilaban yung sabon niya, patay na naman. Pero ang galing, shoutout po sa mga galing na gagamba. Pero Na tayo, samon niya. grabe yung paa. Alam mo, ayaw bumitaw sa stick. Oh, kinagat na ng mistake ko, mga kagamba oh. Gigil? Ayan oh, pakita. Ayaw bumitaw sa stick. Ayan, kinagat niya, nabali. Ayan oh. Grabe naman, di naman. Pero ilan na nabali niyan? Ubos yung stick namin. Baka Pinagkakagat. mabali yung- Ayun oh, grabe oh. Ayun oh, bumitaw na. Baka maubos yung lalagyan mo, sir ha? Kakainin din. Ngat-ngatin na yun. Pero sir, magaling yun Dapat. talaga. Magaling Oo. talaga yun, sir. Madiskarte na samon yan. Sabi ko sa inyo mga kagamba, natunghayan nyo na naman isang magandang hindi lang isang laban. Alaban kayo kay Tatay Mendo Apat. para yung panalo niya, arborin niya. Ayun, parang yung panalo ni Kadagit, binigay ko na lang. Okay na? Di ba nakaraan? Eh bakit nung nanalo ka sa sabon ko, di mo binigay sa akin? Ay hindi, kasi dumayo ka sa akin eh. Ay, ganun ba yun? Bakit? At saka, naghamon ka eh. ikaw na. Ay, ako ba naghamon? Gigil yung gagamba mo, kaya... Hinamon mo ako, kaya... Ay, 4 wins? Ay, alam mo ilang wins yan? 4 wins yun, 4 di ba? wins, hindi na. Pinatay niya. Hindi na nakalima. Kasama na yun. Wala na. Tigok. Four wins. Sabi niya buhay, pinasinloks daw. Ayan no, asan na yun? Patay. Namatay din. 4 wins Ang laki to nga eh. eh. Hindi mo ang Wala, laki. patay. Tinalo din yung samon niya Ay kung yung napakalaking kagambang kuryente, ang laki na no, ganito ang katawan no, no? Namatay eh. Namatay pa. Oo. Ang galing, madiskarte. Yung unang, sabi ko sa'yo, ginapangan lang niya, panoorin mo yun sir, ang gandang galing. Oo. 3 samon, yung pangatlo siya. Yung unang 2, wala, malam niya. Kaya nung siya na, inikutan sa likod. Pero... Tinira kagad sa balikat. Pero ang ganda ng laban, ang ganda ng laban. Ang galing, ang ganda na Thank naibigay. you, thank you kay Tatay Mendo. Ang galing na ibigay natin Arbor ano. yung ano. Yung
samon So, niya matapang. So yun mga kagamba, natunghayan nyo na naman ilang laban yun mga kagamba. Sana napasiya namin kayo kahit Di ba alam paano. ba yun? Sir? 5 yata. Apat. Bahala na kayo. Lima. Bahala na kayo mga kagamba, panoorin nyo na lang kung ilan. Ganda ng laban. Hindi naman sabi sa inyo mga kagamba. Iyon, no? Ang ganda ng laban. Thank you. Ay, ano pala? Master Beto para mayor. Ang gwapo pala ng laban kasi mga lalaki kami dito eh. Ang gwapo ng laban. Ang gwapo mo nga dun sa buhok mo sa camera, shout out pala sa Ay, yung pansin ni ko. Happy Man. Dinilaan ng aso ko kanina kaya napakakintab. Anong hayop na naman kaya ang didila? Susunod yun May pusa, may aso. Ang dami kong daga doon, yung maliliit. Ang inaantay ko yung si Master Mendo didila sa ano ko eh. Joke lang mga kagamba. Lagas yan pag ako tumila. Lagas yan. Magiging magiging hapanot na, happy note. Happy note na ang tawag sa kanya, di happy man, happy note. Pero magpapagupit na tayo mga kagamba mga kagamba. Ate, gusto mo akong gugupit? Wag na. Meron tayong gupit dito. So yun lang mga kagamba, magpapaalam na po kami. Kay Sir Joseph, maraming salamat sa pagtanggap sa amin dito. Siyempre si Happy Man, naging bodyguard ko ngayon. Pero kanina, nung paalis kami, mukha niya akong driver. Kasi, tingnan ko naman ang forma, no? Forma. Nagulat ako kanina pagdating sa bahay, akala ko may nag-order ako ng sa restaurant, di pala. Hindi kasi office yung pupuntahan natin, Master. Ganun ba yun? Office kasi syempre, kaya naka-formal tayo. Kaya ganun. Malay mo, tanggapin tayo sa trabaho ni Sir, di ba? Mag-apply daw siya, may-ari ng kumpanya. So syempre, thank you kay Sir tsaka kay Ma'am po. Thank you, napakabait po nila at napaka-humble po nila, napaka-down po nila. Kaya thank you po, lalo na sa family po ni Sir tsaka ni Ma'am. Ayun, so ayun lang mga kagamba, marami pong salamat. Hanggang sa muli po. Maraming salamat.